and other drugstores nationwide. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Anhapot, mga tugang sa DCGV. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan, kan dapat na kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGV. Kay Basi Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Kasubago, pagkatapos kan sa tuyang programa, kadakol na mga clarification o clarifications nagpigtek sa tuya kan sa tuyang mga paradangog. Alimbawa ngaya, Mr. Maceda, may connection duman sa naging orden protocol mga tugang sa Legazpi City ni Alcalde Noel Rosal. Ang mga tao ko ngaya, bako-bakunado. Tahabo ngayang magpabarakuna. Pero ngaya, bago ngaya sina maglaog sa trabaho, piga antigen ko ngaya iyan, libre. Pwede nga sinang magtrabaho. Ay, iyan nga niya ko an bako klarado, duman mga tugang sa orden ni Alcalde Noel Rosal. Tang sabi duman, mga tugang kung susunodon niya to, so, tabi, susog sa orden kan Alcalde, pag 10% po ang tiripon, mga tugang, dapat po ang nagsiserve, buda po ang maserve, mga tugang, bakunado, lalo na pag-abot sa indoor dine-in. O sa ano man na mga aktibidades, mga tugang na nasa laog, apera nga kang sa religious gathering, tabi. Ang requirement tabi, dapat mga tugang, bakunado, ang mga maserve as in nagsiserve tungkol sa bagay na iyan. So kung bako kang bakunado, ang hapot ba nang gaday ka papalaogon sa trabaho kambus mo? Sa bako kang bakunado, day ka pwedeng magtrabaho kung ma-admit ka tabi din 50%, kung 10% sa restaurant mo, alimbawa. What about yan sa mga groceries? Diba? Sa mga groceries, na iyo po mga tugang ang kwan ang dapat na masabutan. Okay. Kasubagom na inutan ang pinagdiskutiro sa iba pa mga tugang na mga regulasyones na bawal alagad may kondisyon. Ipagkapadagos tangon yan sa mga establishment mga tugang or activities characterized as high risk for transmission, not allowed to operate or be undertaken. So mga aktibidad, mga establishment, mga tugang na pag nagdaralaugan, may tsansa po na mag-ulaki tulos ang COVID-19. As in day pigtutugutan na mag-operate, poon mo niya na aldaw hanggang po pet sa 9 kan Oktubre. Ang gabos da tabi mga tugang na mga personal care services, arugan, medical, aesthetic, and cosmetic or derma skin clinics or derma clinics, makeup salons, reflexology aesthetics, wellness and holistic centers, acupuncture, electrocautery. Di ko aram kung arin ini. Ay so kung gayo ini, so nagatanggal nga yung mga wards something. Di ko lang sure ha. Massage therapy, sports therapy, tanning services, body piercing, pagtato. O ito, paghikaw. Uni po mga tugang pagtato and similar services as well as home services for these activities. Ang mga casinos, cockfighting and operation of cockpits, lottery and betting shops in other gaming establishments except as may be authorized by IATF or the Office of the President. So mga betting shops databi
Asin iba pang gaming ista nya ang hapot tigdikan sa rutang paradangog kumusta ngaya suluto pwede. Tapos ang mga specialized markets of the Department of Tourism such as staycations. Dai pwede. Indoor entertainment sharing po sa sine. Venue of live performance, karaoke bars, resto bars, clubs, concert hall, and theaters. Pangyari sa Maabaka. Halos palang dakula, no? Hello? Hello, good morning, BC. Yes, sir. Good morning. Kasi nagiluwas tanong mo, ibang radyo, kung bako ka na vaccinated, kapilig na sa araw. Ano? Kung bako ka vaccinated, fully vaccinated, pwede magla. Iyo. Tama ito. Ano? Tama ito. If you are not fully vaccinated, pwede magluwas araw. Kung fully vaccinated, kung bako, pwede ka magluwas. Kung bako kang fully vaccinated. Kaya lang, may mga restrictions pag manaog ka na sa mga establishments. Restriction. Oo. Hindi nga nila napigatarang po niya mo. May tarong radyo, kung una na namati, nasabi, pag bako ka fully vaccinated, kung bako ka, may kailangan informasyon. Ay ba man itong patakar... Padukan, dumang ka nagdangog. Ano? Bako man, dahil man ginagasabi kaan sa uning advisory kan lokal na gobyerno kang Legazpi. Kaya nga ni, ang problema, sa sumunod ng mamarati, diba, Ibang pagsabot. ako sana sa nagmamarati, so nagbasa, iba sa pagsabot. Yan sana ang problema. Kaya dapat di si GB talaga. Ay, nagputol. 15 ba taon muna? Nasala pa. Oo. Nagputol-putol ka tabi. Noel, nagputol-putol ka. Siyempre magasirang dikataram. Dahil nasa tabutan. Iyo baga, sa interpretasyon, nagkakasarala pa. Lalo ng problema. Misinformation. Dipisil. Okay, sige Migo. Salamat ah. Salamat. Kaya sana ako sa'yo mga mati. Inasabi mo? Sige. Bye. Di ba? All right. Ito ba ini mo rin po nindun mga bawal ha. Dahil pwede not allowed to operate or be undertaken. Dahil pwede mag-operate ha. Mga outdoor indoor amusement parks or theme parks, resorts, swimming pools, swimming along coastal areas, pati ang pagkarigos diyan sa Iluntado sa Domingo. Pati ang pagkarigos diyan sa Legazpi Boulevard, coastal areas, beaches of the city, fun fairs, ferias, kid amusements, industries, playgrounds, playrooms, and kiddie rides. Bawal. Pag-swimming dyan sa coastal areas, bawal tabi. Yan naman, sa Domingo naman, magkararigos naman kita. Non-essential gather. Ito ha, activity siring po na sa mangrove planting, coastal cleanup, fun shoots, and other similar activities. So may mga kuro clean up na yan. Tabi, mga tugang bawal iyan tabi na mga clean up drives na iyan. And sharing man non-essential gatherings of barangay except for the delivery of government services such as cash payouts and other similar activities conducted by DSWD, CSWC, etc. CSWD and DOH. Mga pagbayad ngaya pwede yan. Processions and other similar mobile religious gatherings, bawal. The rest of establishments, 100% tabi on-site or venue capacity provided minimum public health standards and minimal on-site capacity while applying flexible work arrangement are strictly implemented. Okay? Sisay ngayon mapasunod ka yan. Niyan mapasunod. Gabos da tabi na barangay, striktong mapasunod as in implementar ang sinabi ng protocol sa indang respetibong area of jurisdiction and submit daily monitoring reports to the task force. Matindi. May trabaho na naman sa tuya na mga barangay officials ta. Ang Legazpi City Police Station, Fire Station, Public Safety, and the Task Force Kalinigan, Kaayusan at Kalikasan.
should collectively come up with action plan to properly implement and monitor protocols as in pagsubmit po rin action plan mga tugang sa Legazpi Task Force. Epektibo yan na orden kasabago tabing alas 12:01 nin maaga hanggang po yan mga tugang midnight kan Oktubre 9. More or less, mga 10 aldaw, more or less ha, dahil siyam na aldaw man lang, diba? Ta midnight kan 12:01 kan September 30, di October 1 na yan, diba? 10 aldaw. Tabi, ang maigpit mga tugang na pagpapasunod kan siring na pagbabawal kan lokal na gobyerno kan Legazpi. May mga, di ba? Ang curfew tatabi 11 a.m. to 11 a.m. tabi to 12 to 4 to 5 p.m. 4 a.m. 11 a.m. tabi to 4 a.m. Yung tabi yan, ang curfew ta. I do not know kung igwa ki mga tao naharabo magsurunod tabi. Mga tugang digdi po sa na palibot. Kung ang question duman so mga igwa na kita ki restriction sa mga non-vaccinated o kaya unvaccinated. Kumpara po duman mga tugang sa mga fully vaccinated. Kung halimbawa ulitong ko lang tawantanin doon ini mga tugang na mga fully vaccinated. Kung ikatabi mga tugang bako kang bakunado, di man ki problema. Pwede kang magluwas. Kung ika po day ka dumang kasarabay sa 18 below, bawal. 65 above, bawal magluwas. Except kung may mga babakalon na tabi na mga essentials. Kagaypuan na essentials. Pero kung bako kang bakunado, mga tugang, day man tabi kipagbabawal na ika magluwas. Diba? Day man tabi kipagbabawal na ika mga tugang magluwas. Only that, pag naglaog ka na sa mga establishments, igwa na tabi yan, mga tugang ki mga restrictions. Halimbawa, pag-abot na tabi sa mga, so mga outdoor personal services, personal care services, 30% tatabi kayan mga tugang ang dapat na operasyon. Labo nga barbershops, hair spas, nail spas, mga beauty salons, etc. 30%. Pero ang kondisyon niya, ang gabos databi mga tugang na mag-serve dyan, dapat po bakunado. Buda sa mga, dapat nakasulog ka kimas habang ika nag-serbisyo. Pag nasa luwas ka. Pero kung indoor, tabi na mga barbershops, hair spas, nail spas, and beauty salons, 10% tabi only ang dapat na akomodaron. Pero ang kondisyon oni, so kliyente o customer, buda sumaserbi, dapat fully vaccinated. Diba? Yan tabi ang kondisyon dyan. Siring man po mga tugang sa mga restaurants, asin sa iba pang mga gatherings. Ika-clarify ta iyan ng mga hapot nindo, mga tugang nili po sa tuya na programa. Okay. Ang curfew tabi, 11 p.m. to 11 a.m. Yes po, correct po ika. 11 p.m. to 4 a.m. ang curfew. Thank you sa correction. Migo, happy birthday kay Jeronimo. Ay, nagtiksikwan si Jonas na Rosal, tabi Noel. Migo, ano yun no? Migo, ano yun? 5 kaya ngaya ang radyo ni Noel, sabi ni Jonas na Rosal. Si sarabay niya ngaya pa di paghimation. Happy birthday kay Jeronimo. O na pangyayari. Okay, o mga tugang sa tuyang pagbabalik.
Apudan tapos sa alkalde Mayor Salta, kinex ko sa Banggi, pwede ko na siyang apudan ng mga 8 o'clock. Baron tapong apudan, mga tugang tabi pagkatapos, sandali lang. At may reaction si Sir Leo muna. Tama po yan na initiatives kan syudad para mapugulan ang pagdakol kan COVID infections. Sa panahon tangon yan, anapod na po pandemic of unvaccinated. Ang mga bakunado, kampanti ng maray na wara na ang pandemic. Ingat manggiraray kita gabos. O, tama tabi ang Sir Leo. Diba? Kaya, mga tugang, uliton talang na pagbakunado ka na, di tabi nangangahulugan na day ka maulakitan, mauulakitan ka pa manggiraray, asin pwede kang mangulakit pa. Kaya lang baga, sabi kan mga experts sa mga infectious disease specialist, kanag-interview si Dr. Billion Digdi, magiging sa ng mild o moderate ang sa imutabing tama kumpara tabi sa severe o critical na kaso. Diba? Yan ang sabi kan mga eksperto tungkol dyan. As in, malimitaran mo ang posibleng pakagadan, mapupugulan ang posibleng pakagadan daw nin tawo. Iya po, o yan na, tabian dapat niya itong tapano. Kaya pagbakunado na, gari na nakawarga sa turil. Di po, same, pag kita po bakunado na, same protocol ang gigibuon ta. Kan bako kapang bakunado. Di po, o sige, sandali lang at magbabalik. Anhapot mga tugang sa DCGB. May mga clarification dyan, baka makontakta na si Mayor Saltoto lang, ihapot tatabi sa alkalde. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema daw may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales code sa tindahan at
i-text ang KSK promo code space sales store code sa 2600. May tsansang manalo ng Suzuki ATV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may tsansang manalo. Sali na! Ang kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan karakanan, kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na. Sa ubo ng baby pastiko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Sandali lang, bago ta po makontak si Alcalde Noel Rosal ngunya na pag-aaga. Ramon ta muna dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman po ini mga tugang sa mga groundbreaking ceremonies para po sa water supply kan gobyerno lokal kan Legazpi. Gigibo na lang database sa masunod na semana. Kaya siguro papalagpason ini na 10 aldaw mga tugang na mga restrictions tabi sa pagiging alert level 4 kan Legazpi. Ans, good morning Ans. Good morning VP Henry, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta papalampason guna kan gobyerno lokal kan Legazpi ang simanang ini para sa ikondusir ninda na mga groundbreaking ceremony kan water supply system sa mga barangay digdi sa syudad kan Legazpi. Ini ana konfirmar kan DCGB News kunya na pagkaaga sa opisina ni Alcalde Noel Rosal kung sa kota na kunya na Aldaw VP gigibuon ang groundbreaking ceremony kan water supply system dyan sa barangay Maslog kan syudad kan Legazpi. Alagad nga ni dahilan sa may bagong open ang Legazpi City COVID-19 Task Force pinaghinguan ninda sin pinagsibog na sa naninda ang schedule kay ini sa sunod naman na semana bilang pag-iingat man dahilan sa paragos na paglangkaw kan kaso ning COVID-19 digdi sa tuyang
tuyang kapalibutan. Ninakutanaan ikawalo nga groundbreaking ceremony kan syudad nga Legazpi dahilan sa kan mga nakalihis na semana enot nang nakapagbisita si nakapagkondusir nin siring na aktibidad ang gobyerno lokal sa Taysan Resettlement Site sa Humapon sa partikular na sa sitio nga yaw naman okay na ikondusir naman ang sa barangay Bangkerohan, Imalnod, Bañadero, Sinlamba pati naman Bariis. Ginawan na asigurasyon ni Alcalde Rosal na oras na maglaylo naman ang kaso ng COVID-19. Posibleng mailawas na giraray ang aktibidad nini dahil sabok maninda na magtiripon-tipon ko na ngunyan na panahon kan kadakol na kaso ng COVID-19 urog pang grabe naman ang patakot kan Delta variant di sa syudad kan Legazpi. Mientras tanto, sinabi man ni Engineer Clemente Ibo na palagos man girarayan na paghinguan ninda na matawan ng gad nin magkakanigong supply nin tubig ang mga barangay sa syudad lalo naman anday na naabot kan water service provider niya to didi sa tuyang kapalibutan. Kaya tagigipian na mga dagdag na impormasyon halili sa City Hall with Boy sa Mobil Ans Galero, DCTV. Salamat Ans sa report. Ali po dyan sa lugar. Ay kinaraman dyan sa mga update kan mga project na yan. Balunta daw na ay ang mga baretang yan hatod po sa Indo mga tugang kan mga minasunod. Nalb, yung sponsorship natin. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maggie Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Tando ay ginto, ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Balunta daw na kontakon mga tugang si Alcalde Rosal. Sabi niya, pwede siyang apudan mga 8 o'clock. Ano? Ngunyan tabingal daw, i-clarify ta ining sa iyang, ilinawas tabi na mga protocol. Hello. Hindi po sa Legazpi. Mayor, good morning, Tabi. Morning, Henry. Yes, sir. Welcome po sa satuyang programa. Mayor, kasabago Thank you. Yeah. Well, kasabago po, pigsaro-saro ko ini na sa imong advisory na iliwas para sa mga taga-Legazpenyo. Yes. May nagkapira lang pong kahaputan. Primero, inutunta po ini na pagluwas kang 18 years old, restriction sa 18 and 65 years old, Mayor. Ano po ang mga kondisyones na sila piling lumawas sa dahil? Because of although DOH na level 4, Opo. pero may precaution na ang LGU. Kaya po yung 18, 65, balik na yan. Okay. Balik na. Pasiguro lang. I see. Okay. Hindi po mabagsang face-to-face. Iyo po. Okay, so kung halimbawa mayor dahil masindak importanteng lalakawon, prohibitin silang magluwas muna, tama? Iyo tabi, unless essential. Ayun, okay. Ini po yun na may namin yung kapudig di pag-abot sa mga establishments, ano? Mapiling magbukas, alagad may kondisyon. Pag-abot sa 10% and 30% na customers tabi. Pwede po maklarify ini Mayor regarding sa mga vaccinated individuals sa Malaog? Yes, actually sa vaccinated, mapapalosa ko ngunyan dahil nag-discuss kami kahapon. Total may 30%, buda ini kasi ali iyan kasi sa DTI and IATF level 4. Pero pwede mo mag-ibok yung mga additional or pwede mag-ibok sa diri ang LGU. Kung halimbawa dahil paki-official. Tango yung bagay, ini DOH lang ini level 4. No? Opo. Tigala tapaso sa national. Precaution pa lang ini. Opo. Kaya ngunyan tabi, Henry, mapaluwas kirana ko adaw tabi. Na total sa mga non-vaccinated, ako maninda sala ito, ano? Yes. Kasi ito kasi sa level 4, pasiguro to sana. Ngunyan, i-relax ta muna ito for the meantime. Unless mag-declare na ki ang national. Ayan. IATF. Pero ngayon, mapaluwas giraray ako kung nagdarangog tabi sa mga establishment. So mga na-mention taduman na vaccinated. So baka magre-reklamo sa mga iba. Yes. Kung may mania sala, di ba? Yes, totoo. Mga vaccine, no? Bata trabaho yan. Iyo po. So i-relax mo muna ini.
Okay? I see. So may amendment, Mayor, kay tabing iluluwas Kung yan, iluluwas ko kaya gusto mo nadadangog sa mga malls, ito po, makakalaw po ito ngunyan. I see. Provided, but sunod dun po sa mga rules na 30, may 50%, para pasiguro kita. And of course, wear your mask. Iya, oo. Tama nagharap po talaga, Yor. Tali ba ba, ining mga outdoor baga na mga establishments, mga alfresco, etc., 30% dapat pwede, pero ang must-serve niya dapat fully vaccinated. Yeah, pero day na mo, actually, yan kasi ang nakalag sa IATF. Gabos kasi yan IATF, pakumanan sa buya Opo, I see. IATF po yan Oo. So initabi Yor na maski so 10% muna, ikon mo na, i-disregard na muna ini. Karen yan. Ini po, igabaga digdiki sa mga 10% ngaya, na fully vaccinated individuals buda sa mga ma-serve, fully vaccinated man dapat. Basta mapaluwas kita ngunyan, nai-relax na muna yan. Ay, very good. Not unless magluwas and resolve one, so official lang ka. Kasi ano mo, so task force na pa no, nagpasiguro lang kita, pinadaraan ba kita? Iyo po. Level 4 na kita, high risk na. Yes, yes. High risk na. 29 kita kasugma. Iyo manangga. Pero yan, dahil nga ni, because of that clamor, so sige, i-relax natin yan. Basta provided so other rules ta, so mga 30%, 50%. Sunod dun ta yan. Yes, yes. Very good. Doon lang ang babagunta sa non-vaccinated. Aya, ito lang tabi, Yor, ito lang tabi. Okay. Taba ka ngaya kung may, yan, pero bako mananali sa muya. Actually, explain ko nga na, bako mananali sa muya. Oo. I see. Actually, alian sa IATF, DTI, kwan yan. Iyo mananggan. So national ini. National ini na. National bagay. Maski basahon mo sa national po yan. Iyo po. Nailing ko sa national ini mananggan. Sa national bagay yan, Henry. Opo. What about tabi Yor sa mga gatherings ta? May pagbabago ikang iluluwas? Yan ang siguro na i-hold ta muna. Lalo na sa mga mass wedding. Yan. Ako nga may mass wedding ko kita. Pinakancel ko na muna yan. Sa mga mass wedding. Masisimbahan, di ba? Nag-order na rin si Bishop. Directive na rin na dainguna. Iyo baga po. Oo. Okay. Kasi ang inviting So, duwid kita ba Yor sa order nindo sa Legazpi Task Force COVID, ang babaguhon lang itong suduman sa unvaccinated and vaccinated. Kasi nagurulay kami kasubangge, maraming discuss mi man. Today po man sa pinaka-national na, not unless kung talagang national na, ini kasi DOH. Precaution ko yan. Kasi DOH na yan Diyan mo na mabase. Iya po. Okay. With that, Mayor, ano ang nakatrigger po sa LGU buda sa DOH na mag-declare sa Legazpi na kita po nasa alert level 4 na? Actually, baho kami. DOH. DOH. DOH yan, Henry. Wala ang Legazpi dyan. Nagahalat lang kita. Ang may discretion ka ng DOH. May computation sila kan, Henry. Apo. Base sa computation nila, naghahalat lang kita. Bako kita nag-declare sa dirita. I see. Kaya kumaling mo ang albay-wide and region-wide ang sa indapirming mga data. Iyo mananggad ano? So nakatrigger ini. So paglangko ka sa hapon kit 20 pa ito, 29? Even before kasi nag-average kitang 15, 18, 14. Tsaka kadak lang ka itong mga bagong cases ta, Henry. Bako man contact trace. Ay, bago Yor? Mga bago, halos labing ka ba nga? Oo. Okay, ano daw tabi Mayor sa iling mo ang rason sa biglaan na paglangkaw kang kasong ini sa tuyang syudad? Well, ang ibig sabihin ng virus, makusog pa talaga. Yaon pa sa to, ano? Pa talaga. Oo. Bata sabi kang DOH, dominated na po ang Delta variant. Yun ang problema ta. Pero nailing ko... And nguyan pati, Henry, sa mga vaccinated, may mga nag-positive, no? Iyo po. Okay. Kaya nga yun ang medyo ako lang diskursos mo niyan. Iyo ano. Okay, so Yor, ini po na mga sandali, may text digdi pala tungkol sa pagkarigo sa boulevard. Gari kasabay itong bawal tabi Yor sa loob ng pulong alaw. Ay bawal po yan muna. Bawal na po. 10 days lang naman. 10 days, oo. I see. Okay. So with that, Yor, sisay po ang may strict to map implementar buda ma-monitor kayo ng order na ini? Well, iguwag itang task force. Yun dyan ng COP.
ang PSO, ang Task Force Kalinigan, yun yan ang mga enforcement agencies, mga enforcement team ta. Okay. Okay. Uni nga nung sarong hapot digdi, may mga exam dayor na tinamaan pa lang kaini. Ano pa ang kwenta kaini? Mga ano? May schedule da tabi na board exam sa PRC. So mga board exam po na naka-schedule na, di po apektado yan. Schedule na yan. Approve na yan ka national. I see. Okay. So with that tabi yor, ano ang garo penalidad na pwede tang gibuhon sa mga persona na gari recidivist na nagbabayolar sa mga protocols na tabi? Well, sa establishment, pwede tayo ipa-close, di ba? Then, so sa iba baga, pig site bagayan kang Solicitor General, pwede gamitin ang may bagang batas kaan Opo. na sa revised penal code. No? Pwede kang magkaigwang criminal penalty, no? Okay. Pag talaga nagpaluwas na talaga kan mga national. So ngayon kasi ni sa tuya pang precaution tayo ni Henry, repeat. Precaution ta lang dahil dito na pag-alaton na magkiba pa kita ki weekend lockdown. Yes. Yes. Di ba, Henry? Yes. Sana masabutan kang tao, pigigibo tayo ni for our own common good. No? I Kasi, see. dito na pag-alaton na mag-lockdown. Sabi ninda, buninda mag-lockdown. So at least ini, precautionary na ini. Oo. Okay. Iga po yorki gari apod kan gari clamor sa lado kan mga establishment pag abot sa negosyo sa tuyang syudad na apektado ng maray kang pandemic na ini lalo na ang mga lockdown na yan. Actually, dahil man masyado ta, relax man ba kita? Iya po. Minaigpit man lang kita baga Henry pag minsan nga ni, sobra pa, minsan mga ni, dakulon man nakabelo. So dahil lang baga Henry ki kaso ang problema. Minaas na naman eh. Oo. I see. Di ba? Oo. Bako kita... Actually, man akong namamati na ngaya. Actually na, ngayon nag-igpit. Nag-igpitan ta, so mga sobra na. I see. Okay, yun may hapot tingin. Sabi niya, paghapot po kay Mayor Rosal, ay dahil na po ini, sabi niya, kung higpitan da po sa mga empleyadong paglawag kang i-antigen test na muna kung bako pang bakunado. Dahil pa man nila. Mapaluwas kang bago pala. Mapaluwas kang bago eh. Mapaluwas kang bago. Okay. Yor, pero na po... Mapaluwas ako tulos ko niyan para makalawag ko niyan alas 9. Iyo. Pero na po, Yor... Nagdawag ko yan. Siguro, pangapudan mo sa mga malls na i-relax ni Mayor ito. Ayun. Very good. Okay. Pwede mong i-post mo na ialiwan niya method. Based sa IATF PTI, dahil pa mang kinasunod, i-relax mo na ni Mayor ito. Yes. Okay? Very good. Okay, Yor. Task Force. Opo. Okay. Yaman sa na, Yor. Salamaton tabing maray. Salamat, Henry. Salamat. Okay, thank you. Yan, yan tabi mga tugang ang kwan ang good news dano. Uliton ta ha. Ito po mga tugang na kwan, ito po na halat ko na hahanapon ko itong provisions na ito. Ito po na, ito ining part na ini ha, ini po i-relax ini kan lokal na gobyerno ngunyan. Kaya dahil mo na kita magkidit, ito. In persons, ay sandali, hindi ito. Sandali lang ha. Ito. Food preparation establishments. Take out and delivery of 100% at 100%. Outdoor dine-in services al fresco at 30% only, provided that the workers' employees are fully vaccinated. Indoor dine-in services at 10% only, provided that they cater only to fully vaccinated individuals and workers' employees are fully vaccinated. Di nag-video nagkaigwa kikuan paghapot ang publiko ta. Nagluluwas mga tugang na so ma-serve pati sumalaog sa dine-in na 10% dapat po fully vaccinated. Nga dito po mabaga kita na vaccinate gabo sa ito pa na-achieve mga tugang herd immunity sa satuyang syudad. So mga personal care services tabi na 30% po ang malaog, dapat ang ma-serve fully vaccinated na empleyado. Insering man so 10% na malaog sa mga indoor personal care services, mga tugang,
10% ang malaog, dapat vaccinated. As in sumaserve dyan, dapat po vaccinated man. Iyan po mga tugang, i-relax mo na. Ano, mapaluwas ki orden ko niya na alas 9, ang sa tuyang alkalde, tabi, tungkol mga tugang sa bagay na ini. Tamay na iling mananggad ako na gari sitwasyon na may diskriminasyon na mangyayari. Di ba? Buda, mga tugang, may question pa sa vaccines na yaon po sa satuyang syudad. Dumang kita nagkakaproblema kung ma-impose kita kan vaccinated, mga tugang na mga perso o fully vaccinated na yupon malaog sa mga establishmento. Kaya albangan ta ang amendment mga tugang kamparting ini kan sa tuya tabing lokal na gobyerno. Pero so iba patabi mga tugang na mga guidelines digdi, ito po ipapasunod. Ipapasunod po ito. Iyo lang ini na mga specific provisions pag-abot mga tugang sa fully vaccinated and unvaccinated. Iya po, relax na muna. Kaya sa mga maralaog yan sa trabaho, maralaog tabi dyan mga tugang sa trabaho, buda iba pa, mga tugang, relax lang muna. Ikuan muna ining provision na ito, mapaluwas daki bago ang alkalde. Sabi ni Mayor, may mga bakunado na nag-positive. Paano na sa nakonsinda, maralaog sa malls? Iyo nga ni. Kaya siguro, ito ang nakatrigger mga tugang sa kwan, nakatrigger sa lokal na gobyerno na magbago kan sinabi ng desisyon. May point ka po digdi sa sinabi mo, di ba? Baka po error sa decision ang papasukin sa mall yung mga bagong bakunado dahil ang totoo carrier po sila. Ay hindi po natin alam kung bakunado ka na infected ka kay virus, pwede kang maging carrier. Pero kung bakunado ka na dahil ka man infected, dahil man po ki pag-aadal na pagbakunado ka, carrier ka kay virus. Di ba? Okay, hello? Hello? Yes, sir. Good morning. Kuya, anong masabi ano kang vaccine? Na may vaccine na nga na ulakitan pa kang COVID. Okay. May nagagadan pa. Ang una po kuya sa pag vaccinated ka na, maski ulakitan ka pa ng bacteria o virus, hindi ka na magada. May mga balita pa baga sa national. May nagagadan pang may mga bakuna na. May mga instances na may nagagadan talagang bakunado. Lalo na kung may comorbidity. Ang karo pag na halata ko po yan sa pagdakol kang COVID. Ang checkpoint siguro ba kung mag-say? Ang ano? Ang mga choke point. Mga checkpoint and choke points. Baka na mahigpit. Kasi experience ko po yan. So akin ko nagpa-Manila. Opo. Doon yan, kontrata kisarong driver. Ano lang, taxi lang ang tira niya. Yeah. Ang kalsadiri kang kasiyahan ng taro pang pulis. Kontrata pa so akin ko kang driver na pag inapok ngayabi kang mga PNP personal sa checkpoint, sabihin mo, magkamag-anak kita. Ayo, pangyari. Ano? Tulpul gawaan ko yan. Iyo, totoo yan. Nag-inot pa yung piligibo. Kaya yan ang karoon nagkakontribo kang pagpasakong kang COVID. Iya, okay. Dapat yung mga yes, iitikang si Maray. Yes po. Yung masasabi okay, sige sir. Salamaton po Salamaton sa imong opinion, muda reaction. Iyan po ang problema. Kaya nagdakol ang kaso lalo na sunabakunahan na kang ay di po kita makakuan, sorry ako I always respect the opinion of my listeners, pero di ko po babasahon din pig single out mo na vaccine. Taday po ki scientific basis kay ni baka magkausa po kita ki alarm sa iba tabi na mga nabakunahan kan pigasabi po na vaccine, okay? Bako pa po ako vaccinated, sir. Ang vaccine po para lang talaga sa sadiri. Dahil man masalbar ang pamilya ta, maski vaccinated na, magkakaulakit asin maulakitan pa man gilayon. Opinion ko lang po, garingani, mas dakul, mas maray na bako bakunado, tadubli ang pag-iingat.
Yes, pwede. Pwede man. May point ka man dyan. Hello, good morning. Hello, sir. Good morning. Good morning, ma'am. Sir, kaya siguro, sir, sa US, nagbo-booster na sila. Iyo baga, madam. Yun siguro ang ano. Tapos an explanation sa kuya kang aki ko. Di ko na sasabihin kung anong mga vaccine. Apo. Sabi niya, kasi ang trabaho niya dyan sa Arugan, dahil siya digdi sa Pilipinas. Sabi niya, ang kuwan mama, ang pagkaulakit po, maski bakunado ka na, dakol na factors ang rason. Number one, to age mo. Iyan. To age mo. Opo. Maski may bakuna ka na, pero ang age mo will make you very vulnerable. Opo. Number two, suhi lang mo na may hilang kang ibang hilang na nagbababa sa ability kang lawas po na maglaban sa virus. Pagtuloy po, so classic kang variant na nakaulakit sa imo. Exactly. Ipigbakuna sa imo, ako untada, according to research and studies, na di nakakaabot tig sa tuya, may mga bakuna na di kaya ang ibang variant. Human talaga, ma'am. Okay. Nabasa ako Ganun yun. Tapos, number 4, ang mga bakuna, sir, bako man ganun, kahaloy ang effectivity niya. Ang iba, dahil ako mangaran, ang iba haloy, ang iba short. May, totoo ma'am, ako agree po ako sa imo. May iba 6 months. Ano ba 8 months daw? Ang iba haloy-haloy. Yes. Mas haloy. Opo. Kaya nga ni, so may mga certain na bakuna na nagbo-booster na sinda kasi nagbagsak na. Yes. Nagbaba na. So effectivity ni data. Diba sa piga trabaho ang kang aki ko sa IDA. Oral daw every week yata. Oral daw nagtitest yung data sa laboratory ito. Pero every week pigiling kung pira pa ang antibodies ninda. Ay, Nagbaba ito, na. Makaagnak i-booster. Ay, Kasi ang antibodies na yaon sa lawas ta. Maluya na. Oo, nagbababa. Kumbaga, dahil na kaya sa viral load. Yes. To viral load. Oo. Iyo po yan ang mga rason. Kaya nga ngayon, nata sa US, sa ibang countries, sa UK, nagbo-booster shot na Iyo sila. baga. Dahil nahihiling nila na dahil na kaya kang bakuna, so piglalabanan na virus. Opo. Tabako man forever. Walang forever sa bakunan sa COVID. Sabihin na, walang forever sa bakuna na COVID po. Yes. Oo. Okay. So, dako na factors po. Tapos, iyan nga ni na, classic ang bakunang ibinakuna sa imo. Maski nga ni magayon iyan, pero kung short term ang effectivity kaan, pwedeng mag-lapse na. So, potency kaan. Iya po. Kaya itong mga nag-apot natin ngayon na yesterday, so dati kong ka-opisina nagadan, bakunado siya, full vaccine, hindi ko nangaranan. Nagadan siya. Dahil sa age niya, may comorbidity siya. Yan. May mga factors talaga. Opo. Okay. Pagkatapos, haloy na siya na bakunahan, nagbaba na siguro. Siguro, immunity. siguro nagbaba na so effectivity, so potency kang bakuna niya. Iya po. So, iwan niya, sabi kang ibang mga eksperto sa ibang bansa, ma-booster na dapat kita. Yeah. Okay, yun lang po, sir. Salamat, mama. Salamaton po. Salamaton. Di ba? Welcome. Alright. Tama itong bigay totoo man talaga, may mga news baga kayan. Rinos bagahan kan mga vaccine manufacturers na may mga vaccine na 6 months lang. May mga vaccine na 8 months nga ni ang pinakahalaba. Diba? Yan, totoo ito. It was accepted and announced mga tugang by the other vaccine manufacturers tabi. Kaya, may booster shots na tapigiiling na hababa na po so effectivity o efficacy kang vaccine na yaon po sa tinudok o natinudok sa satuya na mga tao. Pero aram mo talagang solusyon kay ni yan mga tugang na simpleng protokolo. Dahil gasto, masyado. Dahil masyadong gasto. Tama na pagsulog kimask. Distancing. Iwasan ang mga gatherings na matawo. Diba? Yan mga tamang hand washing. Yan. Yan mga makakatabang yan sa tuya mga tugang kung iyan po religiously na nagigibo ta.
Dili kita ba gani kita nakakaburuhi mga tugang sa kulungan kan baka. Sinabi ng bawal magtiripon, nagtitiripon kita. Diba? Sinabi ng bawal magkaraon ki sarabay, nagkakaraon kitang sarabay. Abang nagkakaraon mga tugang, nagngarak-ngakan pa. Kumusta ka ng tipsikan sa kampang mo kung haranihon ka mo? Diba? Lowens Barcena, mga tugang may dagdag na report. May kinaraman po ini sa ano bang balita ni Lowens ngayong umaga. Babasahin ko taod sa mga kwana, sa mga reactions po nindo sa satuyang programa. Pagka-delay kang pagtudok nin second dose kan Sputnik V o Gamaleya dahil ni negatibong epekto sigon sa DOH. Lowens, anong detalye? Yes, salamat tabi VP maray na aga asin na maray na aga sa gabos na mga paraan taba sa mga dagdag pama na bareta daiman maapektaran ang positibong epekto ang pagpapabakuna kung delay ang pagturok o kaya pagtudok ng Sputnik V o Gamaleya sa mga nakatalaan bakunahan. Ini ang ipiniliwanag sa DPG News ni Department of Health Anti-COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita May Angbon na nade-delay lang ang pagpapabakuna dahil sa manufacturer problem. Pero kung ang pag-uurunan ang epekto kaini, daiman maapektaran kung ang kaso magpabakuna na delay. Ipinagunambitan tanibon na bako dahil sa bagulbul na pagturok ng mga health workers at LGUs ang dahilan sa manufacturer ining problema. Pero tigo-ulit giraray nibon na ang mga pagkakadelay kan mga siring na bakuna ay inininegatibo epekto sa mga tao. At pagkabahayag ni Dr. Rita. Yeah, actually, yung first dose pa lang po niya, napakalakas na, no? Yung first dose niya, kaya na pong magbigay ng protection na 70 to 80%. So, isang turok pa lang, mas mataas na po yung efficacy niya compared sa ibang bakuna tulad ng AstraZeneca, di ba? At kapag na-receive na po yung second dose ng bakuna, after 2 weeks, nakikitaan na po na sa Gamaleya po ay umaabot na po ng more than 90% na vaccine efficacy. So, kung delikadong nade-delay, hindi, no? At assured naman po na kahit magkaroon ng delay na beyond doon po sa recommended, ay effective pa din ang bakuna. So, sa pagbabakuna nga po, no, yung binibigay ng mga intervals, minimum interval po ang ibig sabihin nun. Roger. So, yan sabi, BP, ang pahayag ni Dr. Rita May Angbon ng Department of Health. Yung mga dagdag na bareta, ako po, LBB. Salamat na Luen sa report. Totoo yan. Siyempre, na-delay man sa delivery. O di-delay man sa pagtusok. So, second dose. Dapat talaga sa mga for first, one dose lang. Ano? Hindi kita mga tugang na-hadit. Okay? Mientras tanto, natatadang personahes kang Arecho Daraga subject for swab testing. Negative sa COVID-19. Detalye po kay Renz Luna. Renz, good morning, Renz. Salamat tabi, VP. Maray na aga. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga tugan niya itong mga bareta dagpulaan na pasalamat si Dr. Cesar Mata kan Rural Health Unit kan Daragalbay na nagnegatibo sa COVID-19 ang natatadang 30 personahe. Ay, very good man niya. Aritio kan Daraga. Hindi nga makalihis na nagkaiguan ni na surveillance swab testing sa indang opisina. Kaya dahil nga nidigdi sa sarong persona na close contact palaan din sarong nagpositibo asin nagpila pa sa vaccination na rollout digdi sa sentro kan Daragalbay. Sigun sa iya, ining babae nagluwas na sa resulta asin ining babae tabi PP nagpositibo sa COVID-19 asin asymptomatic asin ngunyan nakakwarantina asin ngunyan na pagkaaldaw kasabay ka na pag negatibo man kan mga personalis kan Aritio Daraga diretso ngunyan na pagkaaldaw ang vaccination rollout digdi sa banwaan ni Daraga na kung sa ingunyan nga ni pagkaaga nagpuuna ang pagbabakuna para sa mga priority group magpuon A1, A2, A3 maging man sa A4 category gamit ang Sinovac vaccine dagdag pa ng pita ng opisyal na pwedeng mag-walk-in digdi sa lokal na or sa Daraga covered court ang aning maubos tulos ang bakuna at indakul na ang mabakuna ang aning maabot naman ni Daraga ang herd immunity. Oo. Okay. Gusto sabihin mo tabi, Renz, itong rinipon mo kang enot na Swinmab,
Tapos after na swab, habang pigahalat, pagkatapos na swab sa RT-PCR, puminila para magpabaksin, tama? Roger, Puminila para magpabaksin, buda na-expose mga ibang empleyado Roger, ng RHU. Nagluwas na so resulta ka ito, positive siya. Roger, tabi, VP. Asymptomatic. Asymptomatic. Saka baga. So, kaswapon mo, report naman, may duwang nagpositibo. So, duwang ito, yun gusto nakasalamuha kay itong persona. Saka baga. Itong nagpositibo, tama no? So, report mo ko sa hapon na di. So, duwang nagpositibo, na-expose o nakahampang ka ito na nagpila para magpabaksin. Roger, tabi, VP. Ang duda ha, taday taman nahiling sa virus kung saan hali, kung paano nag-transfer. Ang duda, baka ito, dumata na expose sinda sa history, sa istorya. Roger. Yan. Saka. Anong, abo na ako magpara. Ako talaga, di ako pwede mag-orientar sa politika, talaga. Dali ka nga natin. Pwede sa kuan mga impuniran ko tulos ang kiordinansa ako na available dyan na lay. Roger. Ano mga nagbabayolate, diba? Kan mga may ordinansa ka tungkol sa face mask, may ordinansa ka tungkol sa kung ano, impuniran ko tulos yan. Kaya lang, di na maka-outro, one term sana. Madadagit sa imo so ibang tao, so, pag sa kahigpitan mo, madadagit sa imo. Mawaran kang boto. Mawaran kang botante. Bako, one term kas na ngayon, may nguragang ngayon dyan. Sorry po sa term ha. Sa ibang lugar, bako man ang vulgar words. Pero sa iba, medyo vulgar words yan. Pero yung bagang term, ngayon makuamo, kanurigpit mo, ma-eleksyon ngayon o garing, tababalusun mi ka. Diba? Ayan ang problema ta. Anyway, ingat na lang, Perming. Yan ang good news. At least, negatibo sa ibang mga natatang 30 na personalize kang aretsyo. Kaya pwede pang magpadago sa pagbakuna. Roger, tabi, yes. Okay. Kaya pangapunan tabi, VP ka na rin. Pero ang kaso kang daraga, may ideya ka? So, active, pera? Daura pa tabi, VP. Yung mantigagan ko ni Dr. Cesar Mata. Pag-sort out pa so data kang aretsyo. Pero nga doon na bagang halangkaw naman, di ba? Pero nga doon na halangkaw na eh. Okay. Okay, sige. Pero di man ipagbabago, di man si Mayor Vic kililuwas na panibagong guidelines, ano, wala man? Wala man tabi, VP. That's hindan, bako man nasa alert level 4, paano? Ang daraga? Roger. Okay. Nagka-moderate kita din. Moderate. Okay. Pilipinas nga. Pengurago na ang kaso. Moderate pa. Bicol nga ni Teres ka. Okay. Sige. Yan tabi, VP. At pag nagtagka informasyon din, hello, Friends Luna, DCG. Salamat, Friends Luna, sa report. Mientras tanto, pusunta na muna ininal tabi report ni Jimmy. Agom na lalaking nanaksak sa agom na babae, buhay asinasa Josefina Teodoran District Hospital. Follow-up report ni Jimmy ni tungkol mga tugang sa mga agom na nag-iwal. Pagkatapos na nag-iwal, ang aligasyon, posibleng nasaksak kang lalaki si misis niya hanggang sa Magadan. Jimmy! Good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Follow up, buhay so lalaking suspect sa pananaksak sa sadiring agom kung saan sa presente yaw nini sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital matapos na saksakon man niya ang sayang tulak pagkatapos gadanon ang agom na babae sa Makabugos, Libon. Base sa follow-up kan DCGB nyo sa Libon PNP, mismong na investigador nagngalas sa kunanuan pinag-iwalan kan duwa samantalang ang pangyayari nangyari ta BBP alas 3 na maaga panahonin pagturog. Pangyari sa maaba ka adi makangalas mananggal sa pag-iwalan kan duwa. Tuluman sa nasindasarong alas 3 maaga pala na nangyari. Tuluman sa nasindasarong sumagagong plaso aki na 13 years old lalaki. Okay. So aki dai man nakakahuron pangunyan ta traumatic hanggang sa ngunyan dai pa nakukuha na nin informasyon kan mga pulis nasa puder pa ini kan WCPD kung saan na nagsiserving o kinian magsiserving susi o liabe para malinawan kung ano ang nakapukaw sa saindang pagturog sagod na mag-iwal mag-agom and sinaksak sa daghan sa tulak
pagkatapos may mga laceration sa kamot na sinyalis na nag-agawan pa ng kutsilyo na mag-agom ta BBP. Oh, okay. So kasabago baga sa report mo, ining lalaki ang anduda, taday pa man na-confirm kung ano talaga. Nagsariri man kisaksak sa buhay niya, tama? Ayuan ang gulo. Tasaro man sana nakuha duman na garibulo da. Sarong, So pwedeng pareho ang tuminama sa duwa, no? Taday pa man sinang final na investigation tungkol sa bagay na yan. O baka ngayon nasaksakan, di ba? Kung nagagawan, mga arugan ang gulo, di ba? Baka ibang you do not know. O baka may nakalaog na iba. Yeah, oo. Pero buhay palan ini na lalaki. Kaya positibo ang paglaog kan mga pulis. Saan kabutabing nagdadangog ngunyan mga tugang? Sa mag-agom, usually, anong mga kausa kung nagigimatang alas 2, alas 3? Alas 3 din maaga. Magimata ka mong bigla, tamay ngaya, di ba? Alangan pagkagimata nindong, di ba? Alangan man pagkagimata nindong duwa. Mag-iwal tulos ka mo. Sangsangan tulos ka mong duwa. Imposible man kayo. Iyo baga? Correct. Oo. Kundi talagang daiaram kung ano talagang kausa, no? Ibang marekon nga alas 3 nin maga nag-abot pa sa nasuagom. Ali sa luwas na ginuman. Ibang ororon yan. Ibang ororon yan. Diba? Pero ini, ali sa turog. Tama. Ibang klase talaga sa tennis. Ibang klase baga. Diba? Ali ko magkaturog, nagimata ka mo, nag-iwal ka mo. May kausa ito, may rason ito. May rason ito. Ayun na. Okay. Buhay. BP, may isusumpay ako sa imo na kulang problema. Bago isog po Jimmy yan. Napapaisip talaga, nag-analyze ako kung nagigimataan mag-agom na atab, ansarokan, yung mata, ansarokan, pwedeng pinukaw. Diba? So, kung nagigimataan mag-agom talagang atab, harap lang kan, Jim. Di ba nag-iwal? May nagtatiririk nga ni sa isip ko. Kung ba kanya? Bakuyo, si Padingmar may hula. Si Padingmar, si News Manager Mar de la Cruz. Magagam talaga. Di ba nag-iwal ang pag nagimatang atab? Kasi experience mo, pag alas 3 nagimata ka, pag nagimat akong alas 3, ang gigibo ko, minababa na ako, minakape-kape ako kay James Coffee, minasipilyo na ako, doon ako minatulog rin. Malilate ako sa programa. Dahil manin pagkakataon na pagkagimata mong alas 3 namamuko man ako pakotorog. Mainito ng pamayaw mo? O na ngaya, nagimata ko ng alas 3, tapos mamuko man ako kitorog, arog ka ng hapot mo. Gari a sort of. Kung dahil ka nga, kung medyo wandagan ka kikamot o garisikadan ka, inalikodan ka sa namo, nalikodan ka sa buhay mo. Di man ako nadadagit. Sige na. Dala na sa istorya mo. May sabi, ako ko na garing mag-close ko interview. Matindi ni. Parehas putulan ka mo. Naputulan ki ka mo? Ha? Naputulan ki ka mo dahil sa kuryente. Talaga? Okay. Minor, 16 years old ta BBP, makahirat ta. Nagtatrabaho na ini, gusto man makatabang sa magurang. Actually, tiyaw nini sa residensya ni Kagawad Rodilio Sala. Okay. Na may inaso yaon kay Kagawad Rodilio Sala, ta naghahagad nin tabang. Kay kulang pang gastos sa hospital. Ipasa ko ang mo kay Kagawad Rodilio Sala ta PBB. Tangani na makauron ining suina. Dahil 16 years old, nayaon dyan sa BRTTH ngunyan. Bako COVID ang pinaglalabanan niya. Anong istorya? Kinua, ining 16 years old, kinua, asin nakumbinsir man, magtrabaho sa saro na ang metal, dito sa sarong construction. Parang nga ka, construction sa tabako. Ngunyan, magkakapot kan kabilya. So kabilya, nakadukot sa linya kan Kurinting Live. Salbatana. Minimig-kimig, puro tulso kamot. 16 years old? 16 years old, lalaki. Minor bagay yan, may problema ka sa nagwa. Wala safety officer, okay, ipapasa ko na PBB, ang nag-linya ni Kagawad. May number ka, wala? Tato na Jim, tamay, kaya po kung mag-break itamo sa ko sa number Kagawad. Ipasa ko na. Sige, thank you. Okay, sige, thank you Di ba? Pero may minor yan.
Diba 16 years old? Ay, gari may pwedeng may manimbag dyan. Pagabot sa araw ka na kaya. Pero babalikan tayo taon-taon lang mga tugang ta. May pang kung mag-time check. 8:49 sa Pilipinas. Babasahon tapon mag-reactions nindo. Magalipas lang gani. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ikaw ba ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 gaya ng ubo, sipon, lagnat o sakit ng ulo, pagdudumi, hirap sa paghinga o iba pa? Huwag nang hayaang lumala ang iyong sakit at makahawa ng iba. Agad na mag-quarantine o isolate at kumonsulta sa inyong doktor. Maaari ding makipag-ugnayan sa inyong barangay health emergency response teams para kayo ay mabigyan ng tamang medikal na atensyon. Pigilan ang pagkalat ng COVID-19. Kung nag-aalinlangan, tumawag sa inyong barangay health emergency response teams. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Look, up in the sky! It's a bird. It's a plane! It's Super Lenny. Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners. Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin. Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal binigay sa atin nationwide. Super Lenny!
Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, John Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Aha, oy kadakol kan mga reactions hindi pasensya na kamo ha. Pig-review ko saro-saro sa mga reactions indo. Thank you tabi duman sa mga reactions. Pero dahil ko nababasa on air, taon minuto na lang bago mag-alas 9. Apudan ko kuta si Kagawad Rodilio Sala, tayaon da duman si pigtataram ni Jimmy na 16 years old na construction worker na nakuryente, naputol sa duwang kamot. Daring din na kitang oras siguro sa mga masunod na programa. Pero mga tugang, itoong oras na ito, extra aliwalas. Gustong sabihon tabi, hindi oras kapatid. Itoong araw na ito, extra aliwalas, extra ganda, extra saya. Basta sobrang okay na okay na okay. Bakit kamo? Abay, bakit hindi? Kasi ngayon mismo,
Twister fries are back at McDonald's. Di ba ang sarap-sarap talaga? Pag yung pagkatagal-tagal mong inintay, sa wakas ay andito na. Kaya order na sa McDonald's ng Twister fries. Sa totoo lang, di ko na po maintay na matikman muli ang saktong luto on the outside, sabay soft potato goodness on the inside. At linamnam ang hang ng Twister fries. Sino ba naman ang di matatakam? Drive-thru na sa nearest McDonald's or order via mcdelivery.com.ph. Bilis! Get your Twister fries before it's gone. McDonald's tayo. Mga tugang pag-abot sa Twister fries. Salamat kan sa inyong pagantabay. Alas 9 na naman. Ini po si Henry M. Pasensya na ha. Dahil akong mga gustong makauron ko di kapos kita sa oras. Mga tugang sa tuya tabi na po. Para sa iba pang mga clarification. Padagos lang magtutok tabi sa DCGB, programang Tingog Kambanwaan, asin po sa programang Aramon Nyato, hanggang po sa mga masunod na mga programa. Henry Maceda po. Walang personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jennifer A. De La Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga-barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Prioridad sa pagbakuna kontra COVID-19 sa mga aki and may comorbidities.